Tignan nyo mga kaprobinsya. Ayun o, mga kaprobinsya. Tapos, may makikita kang ganitong view dito mga kaprobinsya. Ayun o. Wow. Ganda naman ng view dito mga kaprobinsya. Ba't ayaw dito dumaan? Yan, meron na naman. Nasa gitna pa ng kalsada. Mga kaprobinsya o. Wow, ang laki. Anong nangyari kaya? Wala ng preno? Matanggal yung propeller. Yun mga kaprobinsya, no? Welcome back sa inyong lahat. At nandito tayo ngayon mga kaprobinsya sa may Zigzag Road. Ayun, no? Itong kanto na to. Yan. Yung papunta ron ay papunta yun sa Old Zigzag Road. Nagtataka rin ba kayo mga kaprobinsya kung anong meron dito? Bakit iniiwasan ito ng mga riders o mga four wheels na sasakyan, no? Ang sabi nila, malayo daw at mas makakatipid daw sila ng oras kapag dito sila sa Old Zigzag Road dumaan. At yung dito, madalas ang dumadaan dyan ay mga kagaya niyan. Yan o. Yan. Mga malalaking truck. Kahit ako man, ay curious din kung anong meron dito kasi hindi pa talaga ako nakadaan dyan mga kaprobinsya. Nakailang pabalik-balik na ako, umuwi na ako ng probinsya, pero hindi pa talaga ako dumaan dito sa kabilang side na to. At ngayon ay gagawa natin ng video para maipakita sa inyo kung ano ba talaga yung meron dyan sa kabilang side na yan, sa kabilang kalsada na yan. At titingnan natin ngayon mga probinsya kung gaano ba talaga kalaki yung agwat o yung oras na matitipid mo kapag dito ka sa kabila dadaan. Kasi sabi nila ay napakalaki daw talaga ang tipid mo dyan sa kabila kapag dyan ka dadaan. Malaki daw talaga yung diferensya. Kaya yun. Tingnan natin mga kaprobinsya kung bakit ba ayaw nilang dumaan dito. Yan o, yan papuntang Zigzag Road yan. Old Zigzag Road. At dito tayo dadaan. Tara! Tuklasin natin kung anong meron dito mga kaprobinsya. Ang oras pala natin mga kaprobinsya ay 1:18. Ayun no. Yan mga kaprobinsya. Hindi ko lang kung makita sa video kasi mainit. Pero 1:18 mga kaprobinsya ng hapon. Hindi na tayo hihinto dito. Tuloy-tuloy lang biyahe natin para at least masukat natin kung gaano ba talaga katagal dito bumiyahe. At tingnan na rin natin yung kalsada kung mas okay ba rito kaysa dun sa kabila or mas okay talaga sa Zigzag Road, you know? At nagawa rin tayo ng isa pang hiwalay na video dito mga kaprobinsya. Baka kasi malayo talaga ito at hahaba na rin yung video natin. Gagawa rin tayo ng isa pang video. Doon din tayo sa kabila dadaan. Tingnan din natin kung ilang minuto ba talaga yung diferensya nilang dalawa, you know? Kasi madalas sabi nila dito daw ay malayo daw talaga to. Uy, may aksidente mga kaprobinsya, no? Ano ba yan? Aksidente sila kuya, oh. Yun sila kuya. Nawala ng preno. Uy! Eto mga kaprobinsya, oh. Wow! Tignan nyo mga kaprobinsya. Wow naman to. Ang tagal na siguro to dito. Ayun, oh. Ayun, oh, mga kaprobinsya. Tagal na siguro yan dyan. Yan yung mga iniiwasan dito mga kaprobinsya, no? Kaya ginawa itong kalsada na ito dahil pag doon sa kabila madalas yung aksidente doon gawa nga ng napakaliit ng Old Zigzag Road. Hirap umu-overtake kapag may sinusundan ka doon, no? Kaya ito yung solusyon nila para dito dumaan yung mga malalaking truck na may mga karga na mga kargamento, na mga tracking, yan, mga ganyan, no? Meron na naman, no? Hindi ng mga aksidente dito mga kaprobinsya. May ginangalang dito mga kaprobinsya, no? Kasi malaki na yung kalsada. At mas marami talagang aksidente nung nandun pa lahat dumadaan sa Old Zigzag Road. Mas marami talaga yung na-aksidente doon kasi kita nyo naman kapag papunta kayo ng Bicol, pag bumiyahe kayo dito ay talagang matarik talaga yung doon. Tapos maliko-liko pa. Yan. Pero dito
Two-way. Bali yan, four-way yung daan. Pero, dalawa sa kabila. Dalawa rin dito sa kabila. Medyo maaliwalas yung kalsada. Daan. Hindi rin siya ganun katarik at hindi rin siya ganun kapaliko-liko no? Yan. Tapos, may makikita kang ganitong view dito mga kaprobinsya. Ayun no? Wow. Ang ganda naman ng view dito mga kaprobinsya. Ba't ayaw dito dumaan? Ayun no? Ito nyo ba yan mga kaprobinsya? Tapos parang may chocolate hills pa doon mga banda, mga kaprobinsya. Oh. Parang may chocolate hills ng Bohol. Ayun o, yung nandun. Ganda rito siguro pag hapon, yun o. Sarap pagtambay-tambay dito. Yan. Tara! Okay naman pala dito mga kaprobinsya dumaan eh oh. Siguro talagang yung iba, gusto lang nilang dumaan din sa Old Zigzag Road para at least makadaan sila doon sa kilalang daan na yun kasi syempre sikat yun eh. Pero kung hindi ka naman nagmamadali mga kaprobinsya, hindi na dito oh. Ano naman ang kalsada eh, okay naman eh. Tingnan natin kung ilang minuto ba talaga ang itatakbo mo kapag dito ka. Diba mga kaprobinsya? Okay naman, yung kalsada. Ang takbuhan natin mga kaprobinsya ay ayan o 40 to 50 lang ang takbo natin dito. May mga makakainan din kayo dito mga kaprobinsya. Ayan o, may mga gilid-gilid. Yan. Ito naman pala masamaan dumaan dito. Ayaw lang talaga ng mga kababayan natin dumaan dito no? Dahil nalalayuan or siguro talagang gusto lang nilang dumaan dun sa Old Zigzag Road, mag-picture taking. Yan, kasi, madalas dun eh, picture, pag nandun ka na sa may pinaka paliko-liko. Pero, dati mga kaprobinsya, share ko lang sa inyo, kasi medyo matagal-tagal na ako dito sa part ng Luzon, sa Manila. 18 years na ako dito, mga kaprobinsya. Wow! Sa mga hindi nakakaalam, tiga Surigao po ako, Mindanao. Sa loob ng 18 years ko dito sa Manila, nakailang beses na rin akong umuwi ng probinsya, Surigao, sa amin. At noon, wala pa akong motor. Hindi pa rin ako nagbablog noon. Pag umuwi ako, hindi ako sumasakay ng eroplano, mga probinsya. Talagang literal na bus ang sinasakyan namin dyan sa may turbina. Tapos nung time na nasa Pasay ako, doon naman sa may Pandang Pasay. Wala pa yung dati, yung PITX terminal sa may Paranaque. Bago lang yan mga kaprobinsya, kailan lang yan, kung ilang taon lang. Ayun o, ayan, meron na naman, nasa gitna pa ng kalsada. Mga kaprobinsya, wow, ang laki. Anong nangyari kaya, wala ng preno? Natanggal yung trailer. Nasa gitna pa eh. may nag-ano na, nag-rescue na. Meron na. Ingat kuya. Ayan o. Pagaya yan mga kaprobinsya, nakita nyo yun? Kung doon yun sa kabila bumigay mga kaprobinsya, wala na. Napakahaba na ng traffic dahil isa lang talaga yung kakasya doon sa kalsada na yun sa kabila. Kapag may nasiraan doon ng mga lalaking truck kagaya nun, ay wala na. Finish na mga kaprobinsya, ang haba na ng traffic. Yun yung kalbaryo namin dati pag umuwi kami ng probinsya, madalas, dun pa lang sa Pagbilao, napaka-traffic na papunta dyan sa may Old Zigzag Road. Yan yung senaryo dati mga kaprobinsya. Yung wala pa tong kalsadang to, lahat ng sasakyan ay dun pa dumadaan sa Old Zigzag Road. Pati yung mga bus, mga biyaheng probinsya, yan, dun yan lahat dumadaan. Ganon ang senaryo. Kapag may isang bus na nasiraan, wala na, finish na, napaka-traffic na mga kaprobinsya. Kung wala mang masiraan, ay matraffic pa din. Dahil kung napapansin nyo, dun sa may mga paliko-liko, yung talagang pinakasigisag na, ay pinapa-one-way nila dun. Hindi kayo pwedeng magsabay dun o magsalubong dun kasi kung malaking truck ang makakasabay mo,
o dalawang malaking truck ang magkakasabay, talagang hindi pwede. Kahit pa nga siguro isang malaking truck o kotse, ay hindi talaga pwede, mga kaprobinsya, no? Kaya yun, ginagawa ng iba doon ay nagwa one way. Inuuna mo na yun dito sa kabila, hinahatak, tapos sa kabila naman, yan. Hindi pwedeng magsabay yung magkabilaang way na magsabay silang umakyat at papababa naman yung isa. Hindi pwede yung ganun, mga kaprobinsya, lalo kung doon sa may bandang pinaka-sigsag talaga. Yan. At ito, yung limitation nun, mga kaprobinsya, no, sa ganito. Yung mga kagaya niya, no, yung mga malalaking truck, dito talaga sila automatic na dadaan kasi pag doon, bawal sila eh. Ay, hindi ko sure kung hinuhuli sila kapag doon sila dadaan. Pero, siyempre, ikaw ba naman, ganyan yung dala mo, tapos gusto mo pang dumaan doon. Kahit pa siguro hindi ka hulihin pipiliin mo bang dumaan doon kung ganyan kalaki yung karga mo? Siyempre, hindi, mga kaprobinsya, di ba? Yan. Ayun pa isa, 12 minutes na tayong bumibiyahe, mga kaprobinsya, no? Pero mga kaprobinsya, sira-sira din yung kalsada dito. May mga part din na ganyan, no? Talagang warak yung kalsada. Malaki siya, may maiiwasan ka naman kung gusto mong umiwas. Kasi malaki nga naman, hindi naman buong kalsadang sira. May side lang na talagang bakbak. May side din naman na makakaiwas ka na gaya niya, no? Hindi tayo makaiwas. Dahil may sasakyang malaki tayo sa likod. Daanan na natin. Yan. Ito, yung mga sasakyan, mga kaprobinsya, yung mga tracking. Dito sila pumaparada. Ayun, kawawa yung mga kaprobinsya. Yun yung mga kaprobinsya. Talagang durog siguro nawala ng preno yan. Pipit na pipit Talagang yuping-yupi yung harapan Ang maganda dito, mga kaprobinsya, hindi siya nakakatakot daanan. Gawa ng may mga kabahayan, ganito may mga bahay. Siguro sa gabi, hindi ito masyadong madilim kasi may mga kabahayan May mga pwede kang mahingian ng tulong kung magkaroon mo ng aberya-aberyahay mo. Uy, ito na pala yun. Ayan Ito na pala yun, mga kaprobinsya. Yan. Oras ay 1:34. At yan yung old zigzag road, mga kaprobinsya. Lapit natin. Yan. Yun. Yan. Yan yung papunta dun sa old zigzag road, mga kaprobinsya. At yan At oras, mga probinsya, ay 1:34. So 1:18 tayo bumiyahe. Ang niya, mga kaprobinsya, ang travel time niya ay 16 minutes. Mga 16 minutes, mga kaprobinsya, Siguro 15 lang kasi medyo hinto tayo ng saglit doon. Gawa ng tumingin tayo ng tumingin tayo ng view. May view kasi doon Yan. 16 minutes, mga kaprobinsya, yung biyahe, Sa tingin ko, mga kaprobinsya, hindi naman ganun katagal, Dahil yung takbo lang naman natin ay 40 to 50 lang ang takbo natin dito sa kabila.
Yan. Minsan nga, 30 lang kasi lalo pag may mga palubak. So, yun yung travel time niya mga kaprobinsya. 16 minutes or 15 minutes yung biyahe kapag dito tayo sa kabilang side ng Old Zigzag Road bumiyahe. Yan, hindi naman siguro ganun katagal mga kaprobinsya, no? Napaka ano lang din naman siguro. Tingin ko lang, Yan. At yun, sa susunod na video mga kaprobinsya, medyo baka mahaba na yung ano natin. Medyo mahirap kasing mag-upload mga kaprobinsya pag mahaba yung video mo. Tapos naka 4K resolution ka. Sa susunod ay gagawa din tayo ng video para dito sa kabila kung ilan ba talaga yung diferensya. Ilan yung oras na matitipid mo kapag dito ka sa Old Zigzag Road dumaan. Okay, abang-abang mga kaprobinsya sa susunod nating video. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na mga kaprobinsya para lagi kang update sa ating mga kaganapan dito sa ating YouTube channel. Okay mga kaprobinsya, hanggang sa muli.